Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ito nga pala si Kuya Sam at ito ang samKVTV channel. At kung ikaw ay bago pa lamang sa YouTube channel ko, don't forget to subscribe at pindutin lamang ang notification bell para lagi ka ma-notify sa mga videos na susunod ko pang i-upload. At ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-edit gamit lamang ang Android phone at anong apps ang pwede natin magamit sa pag-edit. So, tapusin nyo lang ang video na ito para matutunan nyo ang bawat step na ating gagawin. So, ano pang hinihintay natin? Tara, watch this! So, ngayon guys, install natin ang InShot application. Antayin lang natin ito mag 100% para ma-open natin. So, ayan. So, ayan guys. Antayin lang natin siya mag 100. I-search nyo lang ito sa Play Store. Then, hanapin nyo ang InShot Editor Video. Yan, i-install natin. So, ayan. Na-install na natin. Pwede na natin siya i-open. Open natin. So, ayan guys. Click natin ang video. Pwede na tayo maghanap ng ating video na pwede nating i-edit. So, ayan guys. Pwede natin i-click and check. So, lalabas na ang ating video na i-edit natin. So, may makikita tayo iba't ibang pwede natin gawin dito. Gaya ng filter, text. Yan. Tatype lang tayo na pwede nating i-type sa ating video. Then, check. So, yan. Kung nilagay na natin siya, pwede natin siya ilagay kahit saan. Saan naman natin to pwedeng i-pwesto. So, ayan guys. Pwede na natin siya i-play. At pwede natin add natin yung sticker. So, ayan guys. Pag nakapamili tayo ng ating sticker, yan. Pwede natin ilagay kahit saan. Gaya nito. Then, check. Okay na siya. Nakalagay na po sa ating video. So, mag-isip pa tayo na pwede natin gawin sa ating video para mas lalo itong gumanda. So, hanap lang tayo dito guys. Yan. So, pwede natin siyang putulin o split. Click lang natin yung video na pwede natin split, then delete. At pwede natin siyang dagdagan ulit ng ibang video. Pindutin natin ang plus, then video photo. So, mamimili lang tayo dyan ng ating dadagdag na video. So, then check. So, ayun na siya guys. Naka-add na yung video natin napili. So, yan. Pwede natin hanapan kung anong pwede. Pabilisin natin. Speed. Check. So, papansin natin. Mabilis na yung video natin. So, yan guys. So, pwede din natin hanapan ng ating pwedeng gawin. Yan. So, sana susundan nyo guys ha. Then, pwede natin na dyan ng music. So, may music. Mayroon dyang tracks, effects and records. So, effects. Maraming effects dyan. So, yan. Pwede tayo mamili. Yan. Anong gusto natin. Then, click lang natin. Then, check. So, ma-apply natin ito sa ating video. Kung gusto mo natin lagyan ng music, tracks. May music. Yan, may music. Then, mamili na tayo ng music na pwede natin i-apply sa ating video. So, yan. Kung may napili na tayo, click ang use. So, yan guys. Nasa music na tayo. Malilipat na ito sa ating video. So, yan guys. Mag-isip lang tayo na pwede pa natin ilagay. Yan, marami tayong pagpipilian. Pwede natin siyang i-canvas. I-zoom natin. Yan, ganyan.
Adjust lang tayo ng kung gusto natin malapit o malayo. So yan. Mas marami pa. Yan, pwede tayo mamili kung anong gusto natin. And guys, pili lang tayo kung anong gusto nyong gawin. Dagdag sa video nyo. Then save na natin kung okay na sa inyo. Yan, save. So, magko-converting video siya. So yan. Antayin lang natin siya mag 100%. Mag 100% na siya, okay na, save na siya sa ating gallery. Kung gusto nyo, save nyo na lang sa draft. Meron din dyan. Para kung may gusto pa kayo dagdag, nasa draft lang siya. So yan, save draft lang. So yun guys, kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag nyo kalimutan mag-likes, share, at mag-subscribe at pindutin ang notification bell para like kayong ma-notify sa mga susunod ko pang video na i-upload. So maraming salamat sa inyong panonood at sana suportahan nyo ang YouTube channel ko. So yun guys, hanggang dito na lang ang video ko ito. Maraming salamat. Bye-bye!